This is Dagupan's Ultimate FM radio station, 90.3 Energy FM. Pag mong sabing radyo, sabihin mo, Energy! Masamsamit! Coming into live at the 4th floor, Duki Chongson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Ang Energy FM's tapatan ni Pangga, hindi lang po napapakinggan sa syudad ng Dagupan, but we are also heard in the entire province of Pangasinan. Particular na po dyan sa may Manawag, Pangasinan. Kumusta po kayong lahat? At we are also heard coast to coast and globally through our A-Radio portal. Kasama po dyan ang ating Energy FM Dagupan FB page. This program aims to assist and educate our fellow Pangasinense in choosing wisely comes May 9, 2022 elections. Mga kapangga, isang malaking karangalan na atin pong makakapanayam. Sabi nga nila, may kasabihang ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Obviously po, no? Nakikita po natin ngayon sa ating live ang ating pong makakapanayam. Ngayong araw, makakausap natin two-termer municipal councilor ng Manawag, Pangasinan at tumatakbo pong mayor ng Manawag. Ladies and gentlemen, we have Honorable Ramon June Bautista Jr. Magandang umaga po, Sir Ramon June Bautista Jr. Kumusta po kayo? Maaari nyo na pong isuot ang inyo pong headset. Or yan po. Kumusta po kayo? Okay lang po, sir. Kumusta po kayo? Okay lang naman ako. Ay welcome po sa Tapatan ni Pangga 2022. By the way, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ang ating pong Tapatan ni Pangga ay hindi lang po napapakinggan dito sa Dagupan, ha? Yung mga kababayan natin dyan sa may Manawag, kumusta po kayo? Bago natin simulan, Sir Ramon June Bautista Jr., gusto ko lang po ipaalam ho sa inyo yung mga rules natin. Apo. That each question ay meron po tayong oras or timer na binibigay. Meron pong 1 minute, meron pong 5 minutes. And when we hear this buzzer, ibig pong sabihin we have to move on sa susunod pong question. Ngayon po, hindi po ibig sabihin na hindi nyo tinapos yung oras, magki-carry over po yan sa susunod na oras. Okay na ba tayo? Opo. So mga kaibigan, sisimulan na po natin ang Tapatan ni Pangga 2022. Kasama po natin ang inyong Nico J. Oriles. Ang first tapat na question natin para ho kay Honorable Ramon June Bautista Jr. deserves 1 minute. Isang tapat na tanong, sino po si Ramon June Bautista Jr.? Si Ramon Bautista Jr. po ay isang batang mambabatas. Ako po ay nagtapos ng Bachelor of Science in Entrepreneurship sa University of Santo Tomas. Nagtapos po ng Masters in Development Management sa Pangasinan State University. Kasalukuyan pong nag-aaral para sa Doctor of Education sa Pangasinan State University. Ako po sa kasaysayan po ng Manawag, sa tulong po ng ating mga kababayan, tayo po ang naging pinakabatang konsehal sa bayan ng Manawag. Binigyan po nila ako ng pagkakataon na magsilbi nung ako po ay 21 years old po lamang. At ngayon po, second term ko po bilang konsehal sa bayan ng Manawag. Bukod po sa bayan po ng Manawag, tayo rin po ay officer sa iba't ibang mga organizations sa ating region. Tapatan ni Pangga. Timing lang po yung oras natin. Nothing to worry. 10:09 in the morning, mga kaibigan. At gusto ko lang pong ipaalam sa lahat po ng mga tagapakinig natin na pwede ho kayong mag-join sa ating tapatan ngayon. At this point, gusto ko lang po ipaalam that we have 103 viewers na po sa mga kababayan natin. Lalo na sa mga taga Manawag, okay? 0912-782-5884. Ulitin ko po, 0912-782-5884 at 0955-5976-34. Kuha po ninyo, 0955-976-34. Nagpa-flash naman po yan sa atin pong FB page ng Energy FM Dagupan. Keep on sharing po para po maipahatid natin sa buong Manawag ang plataforma ng ating tumatakbong mayor na si Ramon June Bautista Jr. Next tapat na katanungan para ho sa iyo, Sir June Bautista Jr. And this deserves 5 minutes para sa iyong tapat na kasagutan. Isang tapat na tanong, okay? Ano po ang mga plataforma na nais nyo o ano po ang nagpapalakas ng loob sa isang Ramon June Bautista Jr. na tumakbo sa karera ng pagiging mayor sa bayan ng Manawag?
5 minutes starts now. Sa 6 years ko po na nagsilbi bilang konsyal po sa bayan ng Manaoag, nakita ko po yung progreso ng administrasyon na bata po yung mayor. Nakita ko po yung progreso na nakikita natin na dynamic po ang pagpapatakbo ng isang bata na mayor under the administration po ni Mayor Kim Amador. Kaya naisip ko po na mas maganda kung magpapatuloy at tuloy-tuloy po ang mga programa, hindi lang po sa ating munisipyo, kundi sa bawat barangay. Tuloy-tuloy po ang programa, magagandang adhikain, at makikita po natin mula po sa infrastructure, sa social services, ay maganda po itong mga serbisyo na binibigay ng ating pamahalaan na nais po nating ipagpatuloy dahil ang ating butihing mayor ay 3 terms na po. Ngayon po ay tatakbo bilang vice mayor sa ating ticket. Kaya nais po natin magpatuloy at dadagdagan pa po natin itong mga to. Maraming salamat po. Maraming salamat. You still have ample time. Baka gusto niyo pong dagdagan ng inyong mensahe or we move on to the next question. Isa pa po sa nagpapalakas ng ating loob ay ating mga kababayan. Sa lahat po ng ating mga natulungan, sila po mismo ang nagsasalita na kailangan po natin ng isang leader na bata at madaling lapitan, nakikinig sa kahit sinong mga kababayan, nakikinig sa mga hinaing, nakikinig sa mga pwede pa natin gawin sa ating bayan. Yun lang po. Salamat po, Honorable Ramon June Bautista, sa iyong tapat na kasagutan. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga tapatan ni Pangga. Siyempre, sa mga kababayan natin dyan sa Manawag. Babati lang ho tayo, mababantay kami natin. Pagbati galing kay Ray Manawis, Ray Car Manawis. Shout out po. Okay, dito tayo from the bottom. Pa-share ako ng live. Thank you from Art Lalata. Yes, please share. 1RV, good morning. Heart from Wyatt Kizea Crisostomo, Takaka. Ang dami okay. Hi po, mabait at matulungin na bata yan. Si Joseph Kagadiente Eden. Watching from Manao, from Grace Fortunato. Ang daming heart ang binigay sa iyo ni Angela Kate Finoliar de la Peña. Masipag. From Maki Luis Vinoya, Mayor ko to. Ayan, ang daming hearts para sa iyo, Honorable Ramon June Bautista. Salamat po. Salamat po sa ating mga kababayan. Juanito Patongan Gomez, silent worker, guwapo, pero hindi pa pogi sa bawat ginagawa, ha? The real public servant. Ayan. Okay, 10:13 in the morning, mga kaibigan. At siyempre, 0912-782-5884 at 0955-976-34. Let's move on sa isa na namang tapat na katanungan, and this deserves 5 minutes. Isang tapat na tanong, ano po ang mga plataforma na nais mong ilatag sa mga mamayan ninyo dyan sa may Manawag, Pangasinan? Your 5 minutes starts now. Sir, una po sa lahat, nais kong ikwento sa inyo na nung ako po ay nag-file bilang sa pagkakandidato ng mayor, nag-isip po ko ng mga magagandang plataforma para sa agrikultura, edukasyon, sa iba pang sektor tulad ng trabaho. Pero may isang advocacy ako na tingin ko na pag ito ang tinutukan ko, ay matututukan natin lahat ng plataforma na naisip ko. Ang aking advocacy po ay sa larangan ng kalusugan. Nakita natin na pag hindi po malusog ang isang tao, hindi siya makapag-farm, hindi siya makapag-trabaho ng maayos, hindi siya makapag-aral ng maayos. Kaya atin pong tututukan ang kalusugan. Ang aking pong plataforma ay BTS 2022. Buhay, trabaho, serbisyong totoo. Buhay, bakit buhay? Dahil kakasabi ko nga po, pag hindi po maganda ang ating kalusugan, maapektuhan po lahat ng ating trabaho. Maapektuhan po ang ekonomiya. Nakita naman po natin ngayong panahon ng pandemya, dahil sa isang sakit ay napipilay po ang iba't ibang sektor sa ating lipunan. Kaya yun po ang ating tututukan, ang preparedness at quick response sa mga problema sa larangan ng kalusugan. At gaya po ng sinabi ko po kanina, na ipagpapatuloy natin ang magagandang
programa ng current administration. Maganda na po ang ating infrastruktura, maganda na po ang ating services sa munisipyo, at ang idadagdag po natin ay yung kalusugan. Tututukan po natin ito. Maraming salamat po sa iyong tapat na kasagutan, Honorable Ramon June Bautista. Para sa atin pong next na tapat na kasagutan naman po ang ating papakinggan. So, eto po, hindi na ho tinapos ni Sir Ramon June Bautista Jr. yung kanyang 5 minutes. So, let's move on na po sa susunod na question. Isang tapat na tanong, ano po ang mga bagay na sa tingin mong dapat paghandaan at gawin sa oras ng kalamidad sa bayan po ng Manawag? Example na ho dito yung Bagyong Odette. Ano po? Pagdating po din sa trabaho, preparation, sa edukasyon at maging sa krimen. This deserves 5 minutes ang yung tapat na kasagutan. Ngayon na. Unang-una po, kailangan natin maging preparado. Preparedness po sa lahat ng aspeto. Bilang chairman po ng Committee on Health, tinutukan po natin yung pagiging preparado po natin sa larangan ng kalusugan. Ngayong pandemic po, tayo po ay naglaan ng budget para sa kalusugan. At bilang chairman din po ng Appropriations Committee, tayo rin po ay naglaan ng mga budget para sa preparedness sa iba't ibang sakuna. Meron po tayong nakalaan dyan na pre-calamity fund na kailangan po maging preparado, at isa pa po sa karakter na kailangan ng isang leader ay yung pagiging proactive. Kung may dumating na problema, solusyonan po natin, pag-isipan natin kung anong solusyon. Hindi po yung ibang klase na leadership na reactive. Hindi po tayo dapat maging reactive na pag may darating na problema, magre-react tayo agad, magpapanik. Kaya ang importante po sa isang leader ay yung magiging proactive. Isa pa po sa preparedness, noong 2018 po, tayo po ay nag-request sa DILG ng isang regional evacuation center. At tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng nagtumulong sa DILG. Kasama na rin po ang ating mga kawani sa munisipyo na tumulong po na magkaroon ng regional evacuation center sa ating bayan. Na una, ang plano po dito ay evacuation center po sana para sa mga kalamidad. Pero ngayon po na nagkaroon ng pandemic, ay gamit na gamit po natin ito dahil nagsilbi po ito na isolation facility sa ating mga kababayan. Nagsilbi rin po ito na warehouse po para sa mga ayuda na binigay po ng ating pamahalaan ngayong panahon ng pandemya. At isa pa po, kailangan din po para maging mas preparado ang isang leader sa mga kalamidad. Kailangan alam natin kung ano yung history o ano yung mga nangyari na kalamidad nung mga nakaraang taon para alam natin kung saan tayo magfo-focus o kaya alam natin yung mga posible na problema na darating pa. Kung halimbawa sa isang barangay ay binabaha dahil nagigiba po yung tabing ilog, pwede po natin ipadike po ito na habang wala pa pong kalamidad, inuunahan na po natin para wala na pong problema pag andyan na po yung kalamidad. Yes po. Proactive, no? 10:19 in the morning. At gusto ko lang po ipaalala po mga kapangga, bukas pa rin po ang ating linya mga kapangga, 0912-782-5884 at 0955-5976-34. We have the staff ng Energy FM who will be accommodating po ang inyong pong mga messages sa ating pong fan page. At pwede ho kayong magpadala ng inyong pong mga katanungan dyan. Go Mayor! Mayor June from Ika Itinest. Okay, and Nick, sabi niya dito, good morning. Kay Nick Paragas, Go Mayor. Jerry Mercado, good morning po. Future Mayor of Manawag, Ramon Bautista Jr. Rufo Crisostomo. Scarlett Avellania, Mahiya, napakarami namang hearts yan. Our next tapat na katanungan mga pakangga deserves 5 minutes para ho sa ating pong guest na si Honorable Ramon June Bautista Jr. Isang tapat na katanungan.
Ano ang masasabi nyo sa no bakuna, no labas policy at maging sa no sakay policy na maaari pong magkaroon ng domino effect sa lalawigan ng Pangasinan at sa bayan din po ng Manawag? This deserves another 5 minutes. Yung tapat na kasagutan, ngayon na. Una po, i-clarify po natin sa ating mga kababayan na hindi po tayo nagdi-discriminate ng mga unvaccinated na mga kababayan natin. Pinoprotektahan po natin sila dahil base po sa siyensya ay mas malakas po ang tama ng COVID-19 sa mga unvaccinated na individuals. Kaya ang ginagawa po ng gobyerno ay pinoprotektahan po namin kayo para hindi po kayo mahawaan ng COVID-19. At ipapaalam ko lang po sa ating mga kababayan na maganda po ang kinakalabasan ng vaccination po sa bayan ng Manawag dahil nasa more than 70% na po ang vaccinated ng 2 doses sa bayan po ng Manawag. Sa tulong po ng RHU, kaya nagpapasalamat po tayo sa kanila, sa ating mga kasamahan sa munisipyo dahil tuloy-tuloy po hindi lang po sa sports complex kundi sa mga barangay. Kaya nagpapasalamat po tayo sa ating mga BHWs, sa mga barangay officials na tumutulong po na mag-disseminate po ng vaccination. Kasalukuyan din po tayo na tumutulong na maghatid pa po ng additional na vaccines sa ating bayan mula po sa Region 1 Medical Center. Maraming salamat po, Honorable Ramon June Bautista Jr. Tapatan ni Pangga 2022. Next, tapat na katanungan. 5 minutes po ulit nagbibigyan natin para sa inyo. Isang tapat na tanong, kung ikaw na nga po ay mabigyan ng pagkakataon na mahalal nga pong bilang mayor ho dyan sa Manawag, at kung sakaling hindi po pala rin ang mga kasamahan ninyo sa inyong partido, paano nyo sila pakikisamahan? Ang tapat na kasagutan, 5 minutes, ngayon na. Una ko pong gagawin ay ipapakita ko po sa kanila ang aking mga plataforma, ang aking plano. Ipapakita ko po sa kanila ang aking vision po para sa Manawag. At magiging open po tayo sa mga kritisismo ng ating mga kasamahan na hindi kapartido. Lalo na kung ang mga kritisismo na ito ay makakatulong po sa ating vision po sa bayan ng Manawag. Tawag nga po natin constructive criticism. Tatanggapin po natin para maging malinaw po sa lahat na ito ang ating vision. At kung may maganda kayong ideya, kritisismo na maganda, tatanggapin po natin yun. Pero kung may negative criticism na hindi po makakatulong, mag-focus na lang po tayo sa kung ano po ang vision natin. Maraming salamat po sa iyong mga tapat na kasagutan, Honorable Ramon June Bautista Jr. Yan po ang mga basic questions na po ng ating tapatan ni Pangga 2022. Nakapaglahad po ang ating pong guest sa oras nito ng kanya pong mga nais iparating sa mga kababayan natin dyan sa Manawag. Kayo na po ang humusga, mga kaibigan. Pero siyempre, we are now putting our guest sa ating pong no holds barred portion, kung saan gusto lang pong paalalahanan ng inyong lingkod that as we move on with Tapatan ni Pangga 2022 comments through our text lines, that the views and opinions of our guests does not necessarily reflect or state the views and opinion of the host, the station, and the company. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host or guests does not reflect those of the show, the station, the network, and the company. Just 10:24 in the morning. Umpisa na ho natin. Ready na ho ba kayo sa mga questions sa mga galing sa mga kababayan natin? Live po ito, ha? Or coming to you live po, mga kaibigan, at the 4th floor Duki Johnson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Let's have texter 7593. Kung kayo po ay pinalad na manalo, ano pong magagawa niyo para sa aming mga kabataan? Wala na ho tayong limit na oras dito. The program is until 11. You can speak hanggat pwede po. Sige po. No time limit. Okay. Sagot niyo po. Sa kabataan po, dalawang sektor po ang naisip po natin. Una sa edukasyon, pangalawa sa sports development. Una sa edukasyon po, tutulungan po natin ang ating mga kababayan
sa abot po ng ating network ay tutulungan po natin sila magkaroon ng mga libreng scholarship programs. Tayo po ay may mga kaibigan sa Pangasinan State University para mai-channel po natin na mas marami pong mga kababayan natin ang malibre sa pag-aaral mula po sa since libre na po ang elementary, high school hanggang college na po. Nais po nating malibre ang ating mga kababayan para ma-lessen po yung burden ng mga magulang, ma-lessen po yung iniisip na mga problema ng kanilang mga magulang. Sa sports development po, nais po nating i-advance ang mga facilities po natin per barangay. Kung meron po tayong covered courts per barangay, nais po nating pagandahin pa po to. Gawin nating rubberized at standard ng FIBA. At ganun din po, alam ko marami po sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kabataan, gustong-gusto na po nilang magkaliga. Kaya oras po na matapos po ang ating pandemya, magpaliga na po tayo agad. Hindi lang po basketball, volleyball, ganun na rin po sa ibang sports para matutukan po natin. Para yung mga kabataan po natin nakafocus po sila sa development ng kanilang mga sarili para maiwas po yung mga masasamang bisyo sa ating kabataan. Okay. Texter 5363. Tanong niya dito, batang muka, ayan, bagong pag-asa. Paano niyo po kami makukonvince sa Manawag na kayo po ang iboto namin liban po sa inyo pong mga kasamahang tumatakbong mayor? Historically po, maganda po ang patakbo ng isang batang mayor. Nakita na po natin sa current administration under the term of Mayor Kim Amador. Ganon din po sa ibang bayan. Sa Alaminos, si Mayor Brian Celeste. Dito po sa syudad ng Dagupan, si Mayor Brian Lim. At sa Pasig, si Mayor Vico Soto. At nakita po natin na dynamic at open-minded ang isang bata at isang millennial na mayor. Nakagaya po ni Honorable Ramon June Bautista Jr. Of course. Mga artistahin po, tinitignan ko sa tong ating pong guest, parang nasa probinsyano eh. Kita niyo ba? Next question from 7326 to Mayor Ramon June Bautista Jr. Sa tingin niyo po, ano po yung mga qualities ng isang mayor para maging epektibo? Gaya po ng nabanggit ko po kanina, yung pagiging proactive. Pag may dumating po na problema, isipan po agad natin ang solusyon imbis na mag-react po tayo o kaya magalit, mag-panic. Isipin po agad natin kung ano ang ating pwedeng maging solusyon sa ating problema. Alright. 10:28 in the morning. At this point, mga kabangga natin, we are now at 162 viewers. Sa mga kababayan ho natin dyan sa may Manawag, i-like and share naman ho natin. I-share po natin to para makarating sa buong Manawag, Pangasinan ang inyong mga katanungan na rin. At sa atin pong guest ngayong araw na to, si Honorable Ramon June Bautista Jr. ng Manawag. Mayor from Texter 6092, paano nyo po i-convince ang mga constituents natin na mapabakuna? Yung mga ayaw magpabakuna particularly, ano pong gagawin ninyo? Paano nyo sila mako-convince? Gaya po ng sabi ko kanina, nasa 70% mahigit na po ang nagpa-vaccine po sa ating bayan. So, I'm speaking in behalf of the 30% na hindi pa po nagpapabakuna. Kung kayo po ay hindi pa po nagpapabakuna, nais po namin ipaalam sa inyo na ang ating pong programa ay science-based. Meron po tayong mga pinanghahawakan na dokumento na nakakatulong po ang vaccine dito po sa laban natin sa COVID-19. At isa pa po sa nais po nating i-explain sa ating mga kababayan, ang vaccine po ay para makaiwas po sa hospitalization ng ating mga kababayan. Posible pa rin po na tamaan ng COVID-19 ng isang vaccinated na tao. Pero iniiwasan po natin ang hospitalization. Kaya nagpapabakuna po tayo. Kaya kung mapapansin nyo po, marami na po sa atin ang bakunado. At hindi po tulad nung mga nakaraang buwan, mga nakaraang surge nung September. Mas konti na po ang na-hospital ngayong panahon po na mas marami na pong vaccinated.
Alright, next tapat na katanungan. Wala po sa top 10 ng PHO watch list. Tama po ito, no? Wala ho sa top 10 ng PHO watch list ang Manawag, Pangasinan. Ano po ang ginawa ninyo pong paraan para ho hindi ho tumaas ang kaso dyan sa may Manawag, Pangasinan? Una po, nag-e-effect na po yung sinasabi po natin na herd immunity. Sana magtuloy-tuloy na po ito. Nakita na po natin na nagbubunga na po yung programa natin na vaccination. Kaya mas na kukontrol po natin ang pagdami ng COVID-19 at nagpapasalamat din po ako sa ating mga kababayan na noon pa man, simula pa lang ng pandemya, ay sumusunod na po sa ating mga guidelines. Sumusunod na po sila, nakikooperate sila sa ating mga kababayan. Kaya nagpapasalamat po tayo sa ating mga kababayan. People of Manawag, text lines, we have 0912-782-5884. Uulitin ko po, 0912-782-5884 at 0955-976-34. No holds barred po to ha. Yung mga text message nyo po, ako mismo po ang may hawak at nakikita ko po yung mga pumapasok na questions. Question from the texter 567. Wala po muna tatawag. Pakiusap lang po. Wala pong tatawag. Messages lang po muna. Okay? Ask ko lang po, Councilor June Bautista, paano niyo po kukumbisi ng mga mamamayan ng Manawag na wala daw kayong ginawa at di nakita kahit isa sa mga konsihales na mga kasama niyo nung panahon ng lockdown? Alam niyo po, isa po yun sa pinangsisira nila sa aming grupo. Dahil siguro nakita po nila na ang aming grupo ay masasabi po natin na isa sa malalakas na grupo. Alam niyo po, dahil 5 po ang ating mga incumbents, meron pong isang kambaking, meron isang mag-aabogado at meron isang kagawad. Lahat po ng aking mga kasamahan sa grupo ay qualified bilang konsihal. Ganon din po sa ating sa atin. Kaya madalas po binabanat sa atin yung hindi daw po tayo nagtrabaho. Pero kung titignan po natin, kung hayaan po nila kami magpaliwanag, ay nagtrabaho po tayo. Alam niyo po, nagsimula po hindi pa po nagsisimula yung pagbibigay ng mga ayuda. Andyan na po ang municipal government ng Manawag, kasama ang Sangguniang Bayan po. Nagbigay na po kami ng tulong. Kami po ay nag-realign mula po sa savings ng munisipyo. Kami po ay nag-realign ng mga budget na pang-prepare po sa mga PPEs, wala pa po tayong mga cases noon, pero nag-prepare na po tayo ng budget para sa mga magpa-positive po at nag-allocate po tayo ng budget. Nag-realign din po kami ulit para sa mga iba't ibang wave ng ayuda. Unang wave, groceries. Pangalawang wave, groceries po ulit. Then third wave, nagbigay po tayo, kasama po ang municipal mayor, si Mayor Kim Amador. Nagbigay po tayo ng tig-isang kaban sa bawat bahay sa bayan ng Manawag. Butante man o hindi, ay binigyan po natin dahil lahat po ng nasa Manawag ay apektado po ng COVID-19. Kaya siguro po, ginagamit lang po nila yung pagkakataon na makapanira ng ibang kandidato. Kaya tatanggapin po natin yung mga ganong criticism. Pero sasagutin din po natin ng buong puso dahil nasa puso naman po natin na tayo po ay nagtrabaho mismo. Idadagdag ko rin po, ngayong panahon po ng pandemya, nagkataon po na ako po ang chairman ng health committee. Kaya lahat po ng problema sa health ay nakiki-coordinate po ako sa DOH dahil po ang aking ama ay nasa Region 1 Medical Center. Kaya lahat po ng mga pasyente sa ating bayan, tinutulungan po natin sa Region 1 Medical Center. Lalo ngayong pandemic po, hindi pa po nagsimula yung mass testing. Nagsimula na po tayong makipag-coordinate sa DOH. Dati pag nagpa-test ka, dadalhin pa po sa La Union.
dadalhin dito sa Region 1. Pahirapan pa yung test, kaya mahirap mag-testing mga first part ng pandemic. Kaya naki-coordinate po tayo sa ating mga network, sa DOH, para mas mapagsilbihan pa po natin ang ating mga kababayan. In short, naging visible po kayo sa loob ng 2 taon ng pandemya. Okay. Anyways, next question from Texter 8531. Ano po ang plano nyo sa aming mga tricycle drivers ng Manawag? Para po sa mga tricycle drivers, meron po tayong existing na common terminal sa ating bayan. Andun po sa likod ng Central School. Pero nakikita po nating problema ay marami po mga palangoy, yung mga hindi pa po nakarehistro na umiikot po sa ating bayan. Yun po ang tututukan po natin para maging fair po para sa lahat. Yun nga ang sinasabi ko sa mga tricycle driver, maging fair po tayo sa mga fair. Fair sa fair. Lalong-lalo itong mga kolorum, ano po? Opo. Yung mga kolorum po, kailangan po nating tutukan para hindi po maging ang nangyayari po pag ganun na unfair po yun sa mga nagtatrabaho ng marangal, nagre-rehistro ng marangal. Doon din po papasok yung nagtataasan na na fair, nagtataasan po na mga pamasahe. Magiging domino effect po yun dahil nakikita po natin, muntik na po tayo nag face to face sa mga high school, sa elementary ngayong January. Kaya kailangan natin tutukan yung programa sa mass transport bago po natin buksan yung mga face to face classes. Alright, it's 10:37 na po ng umaga mga kaibigan, at still we are inviting our listeners and viewers dyan po sa may Manawag, Pangasinan. And even if you're not from Manawag, if you're relatives, if you have relatives, it also connects naman po yung mga katanungan ninyo para sa inyong mga kababayan. Jerry Mercado, comment, Mayor, paano nyo po ma-improve ang traffic dyan sa bayan po ng Manawag? Pagdating po sa traffic, nakita po natin na pinaka-cause po ng traffic kung bakit tumitigil ang mga sasakyan dahil po sa mga intersections. Dahil nagkakaroon ng congestion sa mga intersection. Kung makikita nyo po ang bayan natin dun sa poblasyon, napakarami pong mga intersection. Kaya mas maraming pagkakataon ng mga sasakyan na tumitigil po. Ang nakikita po natin solusyon po dyan ay yung one-way system. Sinubukan po natin yon nung isang Holy Week bago po during pandemic na po. May isang event po sa simbahan na sinubukan po natin yung one-way system para lahat po ng mga sasakyan tuloy-tuloy po yung daloy ng trapiko. Alright, 10:38 na po ng umaga. We still have more question. Paano nyo po maikukumpara or how will you rate ang inyong sarili po against your opponents? Kung ikukumpara ko po ang aking sarili sa aking mga katunggali, ako po ang pinakabata ng aking po mga katunggali ay more than 50s na po. Kaya kung ano po yung kaya ko pong gawin, mas makakatagal po tayo sa, kumbaga, kung magtatakbuhan po tayo ng 1 kilometer na sprint, kaya po natin tong tapusin ng mas mabilis kaysa po sa ating mga katunggali. Alright, so ibig sabihin, kahit papaano, ang boses ng kabataan, titignan natin at sa inyo pong mga kamay na rin po nakasalalay. Alright, kung bata or naniniwala rin po tayo sa kasabihan na sa sinabi ni Dr. Jose Rizal na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan ng Manawag. Okay, alright. Next question from Texter 6092. Posible po ba ang coding scheme sa Manawag? Possible po yun. Kailangan po nating pag-aralan ng ating traffic management. Okay. 10:39, more questions. Sa buong termino nyo po as councilor, naka 2 terms po kayo, ano po ang mga significant projects na nagawa nyo sa Manawag from GAB
Significant projects po na ating natutulong ay syempre yung mga hospital billings ng ating mga kababayan. Marami po doon ay nasa 100,000, 200,000. Natutulungan po natin sila para zero balance. At andun po ang ating mga kababayan na makakapagpatunay na tayo po ay nakapag-abot ng tulong sa ating mga kababayan para wala silang gastusin sa ospital. Comments. Abs Key, wala naman kaming masabi pa o suggestion kasi magaling yan si Sir Junjun. Kaya naman niyang matured at bihasa na rin yan. May mga kilig-kilig pa dito. Okay, sir, kasi okay po sir, sabi dito. Hanggang ngayon mataas pa rin. Salamat sa suggestion. Pero sana po mataas pa rin po ang pamasahe sa Manawag. Okay. Go Mayor June Bautista from Nathaniel June Bautista. Okay. Sir, question dito. Dapat po sir ang parking lot ay wala na ring ito siguro walang bayad, no? Walang rent kasi ang hirap ng parkingan po sa palengke at dapat may stoplight na po ang Manawag. Ano po ang comment ninyo? Kung ang parking po ay ang pinagpaparadahan nyo po ay public space, ito po ay libre. Pero kung ang pinagpaparadahan nyo po ay private na lupa, ito po ay may bayad sa mga may-ari po ng private lots. Okay. 10:41, uulitin ko po ang mga text lines natin, 0912-782-5884. Ano po ang plano ninyo sa aming mga senior citizen sa Manawag, Pangasinan? Texter 3562. Sa mga senior citizens po, meron po tayong mga binibigay na mga gamot para sa mga maintenance nyo po. Kino-coordinate po natin sa tulong ng BHWs. Libre na po ang mga gamot na pang-maintenance. Ang aking pong plano, dadagdagan pa po natin ng mga pang-maintenance nyo po. Kung may extra budget pa po tayo, mag-allocate din po tayo para sa inyong mga vitamins. At pinaka-importante po, isa sa programa ko po, yung mga libre na gamot ng mga senior citizens, ay kami na po mismo ang mag-aabot sa inyong mga bahay para hindi na po kayo mahirapan lumabas. Tanong ng isang kabataan from Manawag, Texter 6158. Paano po kami tutulungan pa bilang isang kabataan na kagaya mo para ma-improve pa ho ang aming pag-aaral? Para mas ma-improve po ang ating pag-aaral, nais po nating maki-coordinate sa ating mga network para mas dumami po ang scholarship programs dito po sa ating bayan. Para hindi nyo na po iisipin ang inyong pang-tuition, para nakafocus lang po kayo sa inyong pag-aaral. Ang proyekto ng ating pong tumatakbong Mayor Ramon June Bautista Jr. ng Manawag. Again, 0912-782-5884. Alright, next katanungan po dito. Ano po naman po ang plano nyo sa aming mga small and micro medium enterprises? Para po sa mga SMEs, nais po natin magkaroon ng workshops para sa financial management. Para, alam nyo po, isa rin po akong negosyante. Meron po akong cafe dyan sa bayan ng Manawag and restaurant po sa Mangaldan. At nakita ko po na maliit man o malaki ang inyong puhunan, nasa management nyo po ng inyong funds. Kung paano nyo po ito gagamitin, nasa management nyo po ang susi. Kung mapapaganda nyo po ang inyong patakbo ng inyong negosyo. Kaya ang nais po nating mangyari, magkaroon po ng workshops ang bawat SME sa bayan ng Manawag para mas matuto pa po tayong mag-manage ng ating mga finances. Mayor Ramon June Bautista Jr. Texter 1463. Ano po ang masasabi niyo sa mga taong nang mamaliit po sa inyo bilang bata pa ho kayo? Masasabi ko po sa mga nang mamaliit sa atin, tayo po yung nagpapasalamat sa kanila. Dahil mas pinapalakas pa po nila tayo, mas pinapatatag pa po nila tayo. Dahil sa kanila ay mas na tumitibay po ang puso ni Ramon Bautista Jr. Alright, that's nice.
Alright. From Jerry Mercado, Mayor, ano po ang pwede niyong gawin sa mga parking boys dyan sa may simbahan? Kasi po minsan bigla silang pumapara at mag-cause pa sila ng aksidente, Mayor. Sa mga parking boys po sa bayan ng Manawag, nais po nating gawin sila na tour guide. Dahil marami po sa ating mga bisita, hindi nila alam kung ano yung update, kung saan papasok, saan lalabas. Kaya bigyan po natin sila ng pagkakataon na maghanap buhay. Ang aking po plano, gawin natin silang tour guide dito po sa bayan ng Manawag. Para kung ano man po ang programa ng munisipyo, kung saan pa po pwedeng pumunta ang ating mga kababayan, andyan po ang mga parking boys, mga candle boys para magturo ng mga pwede pang puntahan. Isa po sa nakikita nating oportunidad sa bayan natin, yung ibang pumapasyal po sa simbahan, pagkatapos nilang magsimba, umaalis na po sila agad. Kaya naghahanap po tayo ng mga investor na pwedeng tumulong sa ating bayan para mas magstay pa po sila sa ating bayan. Doon din po papasok yung mga candle boys, mga gagawin nating tourist boys. Baga. At least may plano ho to tinatawag natin itong mga barker, no? Itong mga kababayan natin na nagmiminti na po ng tamang pagpasok ng mga sasakyan para hindi masyado matraffic, ano? At least may plano po ang inyong mayor dyan na tumatakbo. 10:46 ng umaga, ano po ang mas dapat na priority sa ating bayan ng Manawag from TIN? Priority po, syempre ang kalusugan. Dahil sabi ko po kanina, hindi po tayo makapag-perform ng ating mga trabaho kung hindi po maganda ang ating kalusugan. Kaya yun po ang magiging direksyon po ng ating vision. At syempre, magtutuloy-tuloy na po yun sa iba't ibang programa. Alright, Texter 88198, ano po ang plano nyo sa market? Kasi hindi po siya maayos, wala pong zoning compared sa ibang bayan. Sa market po, nung first term ko po, meron na mga negosyante po na nag-aalok ng privatization, pero ang ating mga vendors, meron mga comments na hindi pa po open ang ating mga vendors sa joint venture between the munisipyo and private companies. Kaya ino-open po natin sa ating mga kababayan na kung okay sa kanila na magkaroon ng parang mall na type na palengke. Dahil yun po ang vision ng ating current administration na magkaroon ng mas maganda na palengke. Pero bago po natin na galawin yung palengke, hindi po natin siya gagalawin ng walang maayos na relocation sa ating mga kababayan na nagbebenta. Ang plano nga po doon ay if ever na papalitan yung palengke, kailangan po ay may maayos na lilipatan ang ating mga vendors. At yung lilipatan po nila yun ay magiging permanente na po na grand terminal para sa bayan ng Manawag. Para meron pong parang magiging dalawa po yung market natin. Isang main market, isang nasa grand terminal. Yun po ang vision po natin na mapaayos ang market po ng bayan ng Manawag. Magiging bukas po tayo sa joint venture, pero magiging bukas din po tayo sa pagiging sole na pagmamayari po ng munisipyo. Alright, in relation to that answer, sabi dito ni Mike Jason Garcia, pag ikaw ba ang naging mayor, hayaan mo bang makapasok ang Primark at ililipat ng pwesto ang pamilyang bayan ng Manawag? Yun po yung proposal po nung nakaraang term ko po. Pero dahil nag-pandemic, hindi po nagtuloy. Ang proposal po noon ay magkaroon ng grand terminal kung saan doon lilipat po yung mga kababayan po natin habang nagko-construct po ang bagong palengke, habang nagko-construct po yung mga tauhan po ng bagong palengke. Pero
hindi po natin na magiging bukas pa rin po tayo sa ating mga kababayan kung open po ang lahat na sektor na mapakinggan po natin ang lahat. Mapa-private man o mapa-munisipyo man ang may-ari, baka maging ganun ang magandang concept ng pag-aayos ng ating palengke. Na ayusin natin yung buo. For the meantime, ililipat natin sila sa Grand Terminal. Then pagka tapos na po yung buo, saka po makaka-option yung mga market vendors po natin kung i-retain nila yung dalawang pwesto para mas maganda mas madami po silang mga branches. Alright. Kung halimbawa na nanalo po kayo, tuloy pa rin po ba ang hakot basura sa lahat ng barangay? Salamat po from Phils Tamundong. Tuloy na tuloy po. In fact po, ang municipal government po ay bumili po ng isang truck bawat barangay. Counterpart po nito, kasama po ang barangay na bumili po nito. Meron pong share ang barangay, meron pong share ang munisipyo. Tayo po ay bumili ng isang truck per barangay. Kaya mas madali po na maghakot ng basura sa bayan ng Manawag kung bawat barangay po ay meron pong truck. Maraming salamat po, Honorable Ramon June Bautista Jr. sa inyo pong mga kasagutan na binigay mula sa ating mga texters at maging sa ating mga comments na pinadala sa ating pong Energy FM Dagupan FB page. And giving you a chance naman po, Honorable Ramon June Bautista, na magsalita sa inyong mga kababayan dahil we only have 7 more minutes to go. Mayor June Ramon June Bautista, mensahe niyo po sa inyong mga kababayan. Unang-una po, nagpapasalamat po tayo sa Energy FM sa pagkakataon po na to na mas makilala po ng ating kababayan, ang isang Ramon Bautista Jr. Kaya napakarami po ng inyong listeners sa bayan ng Manawag. Salamat. Kaya nagpapasalamat din po tayo sa ating mga kababayan sa tuloy-tuloy po nila na suporta sa ating advokasya sa ating bayan. Asahan nyo po na hindi po magiging traditional ang style ng ating politika. Alam nyo po, sa lumang style, ang tingin po ng mga kandidato dati ay tingin po nila sa mga tao ay mga botante. Kaya ako naman po, hindi po ako ganun pinalaki ng aking mga magulang. Pinalaki po ako na ang tingin ko po sa mga tao ay aking mga kaibigan, marami naman po tayo sa ating mga kababayan, ang kamag-anak po natin. Kaya ang tingin ko po sa bawat mamamayan po ng Manawag ay mga kamag-anak, kaibigan, at walang iba po sa atin. Hindi ko po kayo tinitingnan as botante dahil ang puso po natin ay handang maglingkod kahit sino. Kahit sabi ko nga po tuwing nakipag-usap po ako sa mga barangay, sa Ipanangaro, then Ramon Bautista Jr., Lapag. 10:54 in the morning. Maraming salamat, Honorable Ramon June Bautista Jr. Siya po ang ating nakatapatan ni Pangga 2022. Stay safe po, stay healthy, Honorable Ramon June Bautista. Good luck po sa iyo pong journey, sa iyong pong pagtakbo bilang mayor dito po sa Manawag. Mga kapangga, maraming salamat din po. Mga kapangga, gusto ko lang po yung paalala sa darating pong January 20, 2022 January 20, 2022, makakapanayan po naman natin ang tumatakbong BC or Vice Mayor dyan ho sa may bayan po ng Lingayen. Honorable former Vice Mayor Attorney Neptali Pasiliao, at susunod din po dyan mga kaibigan ang tumatakbong Congressman ng Segundo Distrito ng Pangasinan, Congressman Mark Cuangco. Dito po yan sa Tapatan ni Pangga 2022. In the meantime, let's have more of our mga commercial breaks at para naman po ang tabayanan si Inador. Salamat po. Salamat Sir Ramon. Peace.